Ngayong umaga, ang title o paksa na nais kong ibahagi po sa inyo ay pinamagatang How to Have a Successful Church Strengthening Conference. Okay? How to have a successful church strengthening conference. Ang conference na ito ay conference nating lahat. Hindi to conference ni Pastor Provi, hindi to conference ng mga pastors, conference ng buong HBBC. Ang tawag sa atin ay host. Everybody say the word host. Pakisabi mo sa katabi mo, tayo ang host. Yan. Hindi naman pwede na host ka, absent ka. So, kung tayo ang host, walang mag-a-absent. Dapat lahat tayo present. Okay? We are the host of this conference. Now, ang conference na ito ay nagsimula dahil sa isang vision or idea na tinatawag or principle na ang tawag ay pay it forward principle. Everybody say, pay it forward. Okay. Itong pay it forward, mga kapatid, ganito kasi yan. Si Pastor June, madalas nag-a-attend ng conference sa Manila dati. Napupulat niya yung mga prinsipyo at itinuturo niya sa church natin. Yon ang mga prinsipyo na pinagpala ng Diyos sa HBBC. Blines niya ang buhay natin, spiritually, materially, and in many aspects. Pinalago ng Diyos yung ating gawain. From only 1 church, 2 church, 3 church, now almost 18 ministries. Pinalago ng Panginoon yung kalidad ng ating mga members na hindi lang tayo attenders o mga immature, kundi tayo ay nag-grow dahil sa mga prinsipyo na yan. In other words, I am not claiming that we became a great church. I am not claiming that we became a perfect church. But praise the Lord, na-prove natin yung mga prinsipyo na yon sa ating church. Ngayon, given the capacity. Anong ibig sabihin ng capacity? The ability to accommodate. Kita nyo naman, hindi maliit yung kapilya natin. Kayang-kayang mag-accommodate ito ng 500. Diba? Bibihira po ang mga kapilya na kayang mag-accommodate ng 500 tao. Praise God for that. Given the capacity. Okay? Given the resources. Bihira po yung churches na meron o kung meron man ay willing na gumastos. Halimbawa na lang po, yung ating accommodation at yung ating food ay aabot na sa halos 500,000 ang gastos. Naintindihan nyo yan? 500,000. Can you imagine that, mga kapatid? Oo. So, not many churches have that resources. Or even if they have that resources, are they willing to use that resources for 1 week of conference? Wala pa doon yung ating mga guest speakers, yung kanilang love gift, at iba pang mga expenses natin. Maliban dyan, gumastos na tayo sa preparasyon. Bumili tayo ng ilang mga kutsyon. Bumili tayo ng ilang mga fitted bedsheet. Alam niyo yung fitted bedsheet? Oh, bumili tayo ng mga unan. Almost 100, tigwa 100 halos. Bumili tayo ng mga blankets. Hanggang ngayon ay kulang pa. Kaya kung meron pa kayong mga blanket na extra sa bahay nyo, mga fitted sheet, ay dalhin nyo po rito. Oo. Magpahiram na rin kayo ng 10 electric fan. Huwag na muna tayong bumili ng 10 electric fan kasi hindi naman natin kakailanganin yan every week sa ating regular ministry. We will only need that for the conference. Kailangan natin sa baba, kailangan natin sa office, kailangan natin 10 electric fan. Kaya kung meron kayong mga electric fan, mga kapatid, na yung okay oo, yung hindi yung kailangan mong iikutin yung ganyan yung ilise bago siya gumana. Wag naman na yung ganon. Pahihirapan nyo pa yung ating mga tao. So, maayos-ayos. Dali nyo po rito. Amen? Bumili tayo ng 3, tawag dyan, yung water dispenser. Oo, bumili tayo ng 3 water dispenser.
Bumili pa tayo, kapatid, ng extra additional na mga lifetime na lamesa. Sino sa inyong may ganong gamit sa bahay? Lifetime na table. Wala kayong ganon? Hindi nyo alam yon? Yung lifetime. Yung ibig sabihin, patay ka na, buhay pa yon. Ganon siya katibay. Grabe talaga. Sino sa inyong may ganon sa bahay? Ayun, mahal yun 4 plus. Pero naka 20% off ang Ace Hardware. Kaya kung gusto nyo bumili na kayo. Paggamit nyo muna rito, tsaka nyo gamitin sa bahay nyo afterwards. Kasi we need more Diba? Kailangan nating maglagay ng maraming lamesa dyan sa baba. Lamesa doon sa may office. Okay? So, retouch pa tayo ng mga pintura dito. Tingnan nyo naman yung ating kurtina, mga kapatid. Diba? Sino sa inyo ang bahay nyo ganyan kagandang kurtina? Wala, di ba? Pero ang kapilya natin, ang ganda-ganda ng ating kurtina. Napansin nyo, sino sa inyo nakapansin nung last Sunday yung kurtinang yan? Wow. Sino sa inyo nagbabalak, gayahin yung style na yan sa bahay? Yes, gayahin nyo yan, ang ganda. Di ba mga kapatid? Ang ganda-ganda ng kurtina natin. Pumunta kayo dyan sa office, ganyan din. Pinaganda pa natin yung ating lobby. Sabi nung isa na pumasok last Sunday, wow, sabi niya, Pastor, parang hotel. Parang lobby ng hotel. Di ba? Pagkaganda ng ating lobby. Hindi lang po yan, mga kapatid. Pinagkalooban pa tayo ng Panginoon ng sasakyan. Ano yan? Sa office. Sa office yan, Kita nyo na? Amen? Tignan nyo naman itong mga bagong halaman natin dito sa stage. Maganda ba? Ano naman yan? Yan, Diba? Sinadya namin na hindi pareho yan. Kasi pangit tignan pag pareho. Parang alam mo yon? Parang yung mga old style. Ginagawang pares. Ang pares lang yung beef, kapatid. Huwag niyong gawin sa halaman. Beef pares, yun lang yun. Ayan, Kaya iba ito, iba din yan. Yung halaman doon, tignan nyo, pumogi bigla si Akira doon, Diba? You see that? So, we are making a lot of, we spent a lot. We already spent a lot just to prepare for this. And, ang kagandahan po, lahat ng ating mga ginawa na preparasyon will not only be for the conference. Magiging permanent lahat na yan. Pero isinadya natin na sa conference talaga, unang gagamitin yan. May kinasal pa nung Biyernes. Biruin nyo yan, mga kapatid. Asan na ba yung mga bagong kasal? Okay. Ayun, si Kevin. Alright. So, ang dami na po na ating mga ginawang paghahanda. Sa lawag, ganun din. Okay? Kaya, marami pang ating gagastusin. Mga kapatid, bibihira po yung church na may capacity, may resources na pwedeng gamitin to host such a big conference like this. Praise God, may manpower na rin tayo. Diba? Ang dami na nating mga members. Sino yon? Kayo. Diba? Pero willing ba kayo? Ayan, dami nating mga manpower. Kalain nyo yan, mga kapatid. Praise God for that. So, given the capacity, given the resources, and given the manpower, we are ready to host a conference. So, with a good purpose and objective, and with the resources, capacity, and manpower equals conference. Amen ba, mga kapatid? Yan. Kaya, sabi ni Pastor Jun noon, sabi niya, kasi binigyan na tayo ng Panginoon ng capacity, resources, manpower, sabi niya, alright, tayo dati ang pumupunta sa Manila, silang gumagastos para tayo matuto. Natuto tayo, pinagpala ng Diyos yung ating gawain. Now, let us help other pastors and churches grow through a conference. Kaya, what a blessing. Alam nyo, ito yan When you see other churches and pastors blessed because of what they get and learn from here, mga kapatid, hindi natin kailangang i-claim, pero masaya na tayo na may konti tayong bahagi doon. So that's why we will do this every year, mga kapatid. We will do this every year. Kaya nga sabi ko, starting July, ngayong July, Palubo City, Apo, I will need 500 HBBC members
who are willing to contribute 100 peso each every month. Oh. I pray na marami sa inyo ang bigyan ng Diyos yung pagkakataon na yung bang 500,000, isang tao lang, tapos. Oh. Yeah? Pero ito, at least lahat tayo may bahagi kahit papaano. Diba? Biruin mo yan. 500 people times 100, that's 50,000 pesos. 10 buwan pa bago mag-conference uli, that is 500,000 peso. Mahirap ba yon? Hindi. The power of unity. Pero 500,000, 10 buwan. Kapatid, solve na tayo. Amen ba? Oh, tapos magko-commitment pa tayo. Di ba? Oh, sabi ko nga Lord willing, every anniversary natin sa church, meron tayong special gift sa Panginoon. Ngayon, ang special gift natin sa Panginoon sa kanyang gawain ay yung Toyota Hiace na Grandia. Oh, official na yan na pang church planting ng ating senior pastor. Di ba? Oh, sa susunod naman, malay nyo, 3 years from now, coaster ang bibilhin natin. Para pag nag-church planting, hindi lang si Pastor Proby ang dala, kundi lahat ng willing na gustong sumama, coaster. Alam nyo ang coaster? Mahigit 30 ang laman nun, kapatid. Sa 45th year anniversary natin, pwede na ang ating regalo sa Diyos, coaster ang ating bibilhin sa 45th anniversary ng HBBC. Oh, malay nyo, baka sa 50th anniversary, mga kapatid, helicopter na. Diba? Helicopter na ang bibili natin. Oh, taon-taon, meron tayong anniversary giving para sa Panginoon. Amen ba? Oh, i-feature ko yan sa anniversary para ma-appreciate nyo po. Bakit binigyan tayo ng Panginoon ng Hiace na sasakyan sa ating gawain? So, naintindihan nyo na po. Very worthwhile yung objective. Pay it forward. Tinulungan tayo, ngayon, binigyan tayo ng kapasidad, tayo naman na ang tumulong sa iba. Masama, yung tinulungan ka, okay ka na, ayaw mo naman ng tumulong sa iba, masama yon. Ang tawag doon, selfish. So, the objective is very good. Amen ba, mga kapatid? Praise God for that. Kaya ngayon, how to have a successful church strengthening conference. There are 7 important ingredients to a successful church strengthening conference. Number 1, pray. Pray. Ang sabi ng Jeremiah 33:3, call unto me, and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. Anong gagawin natin? Mahina po. Anong gagawin? Who among of you already prayed for the conference? Taas ka ng kamay. Thank you for your prayers. Okay? Thank you so much for your prayers. Alam nyo, ang ganda sa prayer kasi, it invites God's direction. Bawat meeting, mga kapatid, prayerful ako. Prayerful ako. When I meet with my staff, when I meet with the committee, when I meet with the people na may involvement, mga kapatid, very prayerful ako lagi. Yeah. Every meeting I conduct, I ask God, Lord, direct us. Prayer invites God's presence. Aanhin mo naman ang daming tao, pero hindi ramdam ang presensya ng Diyos. Amen, mga kapatid? Prayer invites God's power. Yan. So, every successful church event must be bathed in prayer. So, I want all of us to pray more for our conference. Hindi lang yan. Prayer prepares our heart. Di kararag kakabsat, isagana na di puso. Not only that, prayer prepares the circumstances. Hindi natin alam kung ano yung gagawin ng diablo to distract. Di ba? Pwedeng may mga pumalya. Yung ating audio, pwedeng pumalya. Nabalitaan ko, may paparating daw na bagyo. Pero mukhang Visayas ang direksyon. Oh, kung hindi, lusawin na ng Panginoon yung bagyo na yan. But prayer will prepare the circumstance. Diba? Oh, prayer will prepare our neighborhood.
Pag-pray niyo ang mga kapitbahay natin. Kasi siguradong lahat ng mga streets dito sa may Wheeler Street. Ano ba yung street dyan? M. Wheeler? Wheeler? M. Wheeler? Yung ano pala yun pambihira. Wheeler. Lahat ng mga street dyan. Pagpaparkingan natin yan. Ipag-pray natin ang ating mga kapitbahay na mauunawaan nila at makikiisa sila sa ating conference, mga kapatid. Pray niyo mga pulis. The police will come tomorrow to survey the area para tignan na maayos yung ating traffic. Pray for our barangay tanod, our barangay kagawad. Lahat yan tutulong sa atin. Amen? Pray for all of the committee. Brethren, listen to me. Ang kailangan po, ang kailangan natin sa church ay hindi lang participants. Kailangan natin ng prayer partners. Totoo yan. Pray for the speakers. Alam niyo ang prayer ko sa mga speaker? Na sa kanilang pagpunta dito, bigyan sila ng Diyos ng wisdom at discernment na maramdaman nila agad kung ano yung kailangan at kalagayan natin. Nabigyan sila ng Diyos ng wisdom para yung kanilang paraan ng paghahatid sa atin ng mensahe ayon sa ating lengguwahe o level. Not necessarily the Ilocano dialect, but the language, the words that we understand. Karamihan po ng ating mga speakers, syudad. Ang context, syudad. Ang buhay, syudad. Ang problema, pang syudad. The battles they face are pang syudad. Probinsyano tayo. So ang prayer ko, when they stand up to preach, they see the need, they see the people, and they will know how to teach us. They will know how to talk to us. Diba? Kaya nga wala tayong Amerikanong mga speaker Kasi English lang ang alam nun. Tayo, hindi naman tayo marunong makaunawa kaagad ng English, di ba? Kaya hindi mahirap tayo makakonect. So, maganda po yung mga speaker, talagang they can connect to us, they can relate to us, and they can really help us sa ating mga pangangailangan. That's why you need to pray. Huwag kayong pakampante lang, kapatid, na prepared na lahat, kayang-kaya ni Pastor dalhin yan, prepared na yung mga leaders natin, yung staff niya, nandyan na in place, meron na tayong mga ganito, ganyan. Di ba? Tapos ang laki ng ating mga attendance. Mga kapatid, huwag kampante. Why? Because the devil wants to disrupt and distract everything that we have prepared for. But prayer will prepare not only our hearts, but prayer will prepare our circumstances. Alam nyo, isa sa mga gusto kong ma-organize na grupo dito sa church, prayer partners. Gusto kong magkaroon tayo ng group chat ng mga prayer partners. Na yung pagka mayroon akong pupuntahan, magte-text ako doon, "Brethren, we are now traveling to Tugigaraw, pray for us." Sila yung hindi lang magsasabing thumbs up, pray, hindi. Sila yung talagang isudat mangilwalo kada kami. Amen. Luwalo. Isudat mangikararag kada kami. Nga alam nila kung papaano nila kami sagipin sa panalangin. Panginoon, ingatan mo sila, Pastor. Yung hindi po sila titigil sa kapapanalangin hanggat hindi ako magsasabi, "Praise God, brethren, nakarating na kami. Thank you for your prayers." Hindi po kasama dun. Ayaw kong kasama dun yung pray for us ko, nag-thumbs up lang, pero hindi naman talaga mag-pray. Gusto ko yung talagang committed, dedicated. Yun ang trabaho niya. The secret to a powerful ministry is prayer. Naiintindihan niyo, mga kapatid? Oo. Yung pag mag-preach na ako halimbawa, di ba? Magko-conduct na ako ng Bible study. Sasabihin kong ganyan, mga kapatid, magsisimula ng Bible study. Pag-pray nyo na lahat ng makikinig ay receptive. Alam nyo ba na marami na akong experience sa Bible studies, mga kapatid? Marami akong naging Bible study na pag nagpipreach ako, laging may resistance. Alam yung ibig sabihin ng resistance? Lalo kung katoliko yan.
pag tinalagay ko na ang purgatory, pag tinalagay ko na yung mga luwalo-luwalo na yan, siguradong umiinit na ang puso niyan. Pumudpudot tikimot nan kakabsat. Ngumay ngayam-ngaman. Grabe naman to, umaatake ng relisyon. Hindi makaantay na matapos at magtaas ng kamay. At the question ko, Pastor, things like that can affect the atmosphere in the Bible study. Kailangan ko ng mga prayer partner na ramdam nila yung ganong spiritual battle. At sasabihin nila, Lord, tulungan mo si Pastor, sana lahat ng mga nandun sa Bible study makinig ng taimtim at maayos. Tapos, pag natapos na yung Bible study, doon ako unang magtitext. Brethren, salamat sa prayer nyo. Tapos na ang Bible study. Merong 20 na na-save. I need that kind of prayer partner. I mean, not just people who sympathize with what I'm doing. Pastor, I feel what you are doing. I know what you are doing. I understand what you are doing. No, I need people who really battle underneath in prayer. Siguro kayong mga dating aglulwalo, kayo na lang siguro. Kasi trabaho nyo yan dati. Pag may patay, pinatawag kayo, andun kayo lahat. Di ba? Kayo kaya yung i-organize ko na maging prayer partner ng HBBC. Alam nyo, tinanong si Charles Spurgeon, because he was the prince of preachers in England. His church was averaging about 10,000 in attendance every Sunday. Businessmen, professional, politicians, regular people, all come to his church every Sunday to listen to him preach. Alam nyo, he was a very powerful preacher. And there were pastors one day who came to him at sinabi sa kanya, Charles Spurgeon, we know you are a great itinerant preacher. Very good, very smart, very intelligent, genius. Sabing ganyan sa kanya. Oo. Tapos sabi, what is the secret to the success of your ministry? Secret ang gustong tanungin. Success ng kanyang gawain. Alam niyong sabi niya, come. Dinala niya po sila sa ilalim ng platform na kanyang pinagpipritsan. Ilalim. Sa ilalim ng platform na yan, may malaking kwarto. Binuksan niya, ang tawag niya, prayer room. Nung binuksan niya, he saw some folks kneeling down and praying. And Charles Spurgeon said, this is the secret to a powerful ministry. Sila po yung nagbibigay ng power sa gawain ng Panginoon. We praise God for volunteers. We praise God for people who contribute. We praise God for people who labor and work. But all of these are nothing without the blessing of God. And only prayer can unlock the blessing of God. Only prayer can touch heaven and bring glory down to earth so that the church can be filled with the power and presence of God. Only prayer can do that. That is why let us not underestimate the power of prayer to the success of our conference. So the primary and principal need for a successful church conference is number 1, prayer. Number 2, how to have a successful church strengthening conference? Not only prayer, but number 2, preparation. Alam niyo po, sa company, sa mga business, palagi ito na maririnig ninyo. And this is very essential. Essential wisdom sa mga company. What is that? That, the success of everything is 90% preparation and 10% execution. Subukan mong gawin ang isang bagay na hindi luto sa preparasyon. You cannot get 100% result. If you want to get 100% result, mahalaga na paghandaan mo ng maayos. Preparation allows you to be able to get and accomplish many things. So, 90% preparation, 10% execution. Kaya itong Martes ng gabi, Merkules, Huwebes, at Biyernes, at anniversary natin sa Linggo is only 10%.
the 90% has been happening weeks ago and even months ago. Conceptualizing, thinking, preparing, ideas, meeting, napakadami. Many of you were not aware of. Many of you were not a part of. But we prepared and prepared and prepared. Preparation is very important. Pastor, where are we now in the preparation for the conference? I could say we are now in 100% preparation. Nasa 80% na tayo, mga kapatid. Nasa 80%. Okay? Pastor, ano yung 20% preparation? Yun po yung ating rehearsal bukas. Magre-rehearsal ang choir, magre-rehearsal din ang orchestra, magre-rehearsal ang lahat ng mga cleaners. Yung mga maglilinis ng CR, kailangan i-orient. Maglinis ng dito sa baba, i-orient natin yan. Maglinis dyan. All who will be a part of the cleaning committee will have a rehearsal tomorrow. We will instruct you how many times you need to check the CR every day, kung CR ka. How many times you need to check the accommodation every day. How many times you need to go and check those dining areas every day. How many times you need to go and check yung ating garahe at lahat every day. Tomorrow, we will also have an actual rehearsal for all ushers. So lahat ng usher pupunta rito bukas ng gabi. I-rehearse natin yung mga mukha nyo, paano ngumiti. We'll show you how to smile. Amen? Pira, ngayon lang kayong ngumiti We'll show you how to welcome people to come inside. Ano yung dapat sasabihin mo? Yan po yung 20%. In other words, yung 80%, okay na. Ito yung pinakamalaki. Food, accommodation, transportation, lahat ng mga souvenirs natin, budget, everything. 80% done. Tomorrow is the 20%. Isipin nyo, maayos na ang pagkain. Magaling ang mga nagluto natin. Di ba? Mayroon na tayong transportation. Magandang accommodation. Tapos yung mga aser hindi alam ang ginagawa. Distribution of food, hindi alam kung anong ginagawa. Di ba? Biruin mo naman yung halimbawa, 400 na tao, pakakainin mo yan dito sa loob. Paano mo i-distribute ang pagkain na hindi magulo, maayos, systematic, organized, orderly, peaceful? Amen ba mga kapatid? I-rehearse natin yan. Magdaratingan na yung mga tao, halimbawa. Darating na. Bawat isa may sasakyan. Kaya kayo naman mga kapatid, kung isang pamilya kayo, 4 kayo, 3 ang sasakyan nyo, isang sasakyan lang kayo. Hindi yung 4 kayo, 4 ang sasakyan nyo, dadalhin nyo lahat dito. Tigi-isa kayo. Space saver dapat tayo kapatid. Amen? Sino sa inyo ang maraming sasakyan sa bahay? Pastor, tigi-isa kaming motor. Okay lang siguro yung motor kasi madali namang i-park yun. Yung sasakyan malaki kasi. Biruin mo, dadalhin mo rito, pati elf mo, pati dump truck mo, wag na. Amen? Okay na yung isa. Magdadatingan dyan. So anong gagawin natin? Ipi-prepare natin yan. That's why, let us prepare. Nakita nyo mga kapatid? Di ba? Hindi magiging successful to kung walang preparation. Number 3, not only preparation, by the way nasa Bible yan, yung preparation, Proverbs 21:5, the thoughts of the diligent tend only to plenteousness, but of everyone that is hasty, only to want. Careful planning reflects spiritual diligence. Alam niyo, listen to me, pag pinag-prepare natin to, listen, if you prepare for something, do you know what that reflects and show? It means you are serious with what you are doing. Isipin nyo we will spend almost 500,000 for food and accommodation. Kung idadagdag ko pa, malaki pa ang may dadagdag dyan mga kapatid. Love gift pa natin sa mga speakers and all. Sasabihin nyo hindi serious? Hindi serious yung 500,000 pesos? At na nakita yung anak, kasar dito, bakara nga kastag, ginastunang kakabsat.
Ada nakita yung nga nag-birthday kastag ginasto na? Ada nakita yung nga balikbayan kastat impamakan na nga kadakkel ti nagasto na ti amin na kabaranggayan na? Wala. Pero sa HBBC gagastos ng ganon. Hindi serious? Amen? Biruin mo yung ilang practice ng choral ng ating choir. Hindi serious? Amen? Biruin mo itong mga orkestra, pupunta yan alauna bukas hanggang alas 8 ng gabi bukas. Amen ba? Hindi sila makangiti, oh. Amen? Oh. Biruin mo yung ipapakain natin sa mga speakers. Si Brother Ryan ang magluluto. Umorder ako ng 25 kilos na lapo-lapo. Hindi serious? Hindi seryoso yon? Saan mo kami ng 25 kilos na lapo-lapo? Dumating na from Cagayan, 25 kilos. Lapo-lapo. Oh, anong kulay? Pula. Pula-pula. Yeah, Pastor Dennis, pakita mo yung mga taga-Claveria. Oh, kung meron pa, dagdagan natin yung lapo-lapo dito, yung malalaki, para pakainin natin yung mga speaker ng steamed lapo-lapo na malaki. Yung kasanlaki ng aking legs. Yan. Oh. Di ba? Papaluto pa ako ng palaka, kan abal-abal. Papatikim natin yan sa mga speakers natin. Amen? Oh. Alam mo, months ago, si Ma'am Kay, talagang hirap na yan na nag-iisip. Ito yung special number dyan. Mga kapatid, preparation. You know why I'm telling you all of these things? Because many of you do not feel this is a serious business. Kalede, umay kay tulat tang kakabsat nga kaslaawan anyaman na. So I have to show you all of these things. Para naman mga kapatid, ma-realize nyo, host tayo. Kung member ka ng HBBC, kasama ka sa host. Dapat pati ikaw nai-stress din. Pati ikaw napipressure din. Hindi yung, bahala na sila dyan, kilalang bahala dyan. Hindi ho eh. Amen po ba? What am I saying here? Your pastor means business. We mean business. We are serious. Oh, bumili tayo ng ilang mga kutsyon. Bumili tayo ng maraming unan. Mamayang mga fitted sheet. Oh, kulang pa yung kutsyon mga kapatid. Buti na lang may nakausap si Pastor Bear. Oh, may magpapahiram ng 100 pa na kutsyon. Kita nyo yan? Oh, sumulat na kami sa opisina ni PD, Provincial Director of the Province of Ilocos Norte, PNP, mga kapatid. Pag-pray nyo pala, nung palarong pambansa, dahil itong aking pamangkin, saka si Kirk, sabi, Tito, sabi niya, Daddy, manood nga tayo ng palarong pambansa. Pumunta kami sa Centennial Arena. Pagpasok namin dun sa may likuran, nakatayo akong ganyan, nanonood. Pumasok si PD. Oh, Pastor, umupo siya dun sa may VIP seat. Halika kayo rito, umupo kami sa VIP seat. Kasi PD lagi nag-a-attend dito sa church natin. Di ba? Tapos, sabi niya sa akin, Pastor, ikaw ang gusto kong mag-pray sa turnover ceremony. Malapit na po siyang ilipat. So magkakaroon tayo ng bagong PD ulit sa Ilocos Norte. O, di ba? Sumulat na kami, requesting the assistance of the police officers to guide us in the traffic flow. Hindi yun serious? Naglalaro tayo? Hindi. The preparation tells we are serious with what we are doing. Yung mga nasa AV, mga kapatid, ilang weeks na yan naghahanda. Nag-prepare pa tayo ng ano bang tawag doon? Yung loot bag ba? Loot bag. Loot bags. Oo. Meron, yan, mamaya. Sige, loot bag. Yung loot bag natin, may mga toothpaste, may toothbrush. Alam mo, sino sa inyong naranasan mag-hotel, na doon sa hotel, may mga complimentary silang ganon. O napadasan nyo kakabsat, ganon lahat. Lahat ng delegates natin may ganon. Oh, diba? May mga toothpaste yan, may toothbrush yan. Oh, kulang na lang at ikargamit dyan kakabsat, bowl con sink TCR. Para kompleto, shower at lahat.
Oh, di ba? Nag-prepare yung ating AV. Tingnan nyo. Oh, yan oh. Meron tayong bagong binili. Tingnan nyo naman yan. Oh, di ba? Anong tawag dyan, Daniel? Oh, yan ang refrigerator ng mga microphone, mga kapatid. Oh, you see that? Magkano yung ganyan? 20,000? Oh, yung case lang, mga kapatid, 22,000 yan. Biro nyo? Nagjo-joke tayo? Nagjo-joke tayo, mga kapatid? Hindi tayo nagjo-joke. Serious tayo. Kaya naman, listen to me, all of these preparations were being made to make sure the conference will be successful. Tapos mag-absent lang kayo? Ay, wag naman. Amen, mga kapatid? Walang ganun. Huwag yung gaganyanin yung conference natin. Amen ba? Let us attend. Pinaghanda natin to eh. Oh, amen ba? Hindi lang yan. Nag-uwian pa ang mga members natin abroad. Tumayo nga yung mga umuwi galing abroad. Oh, yung mga galing Hawaii, lahat ng galing Hawaii, tumayo. Oh, ang dami nating galing Hawaii dito. Oh, yan. Oh, Agonoy family. I'm glad to see Tita Annalie, amen, and family there. Oh, di ba? Grabe yan. Oh. Preparation. It means we are serious with what we are doing. You see that? Okay. Number 3. The third important ingredient to a successful church strengthening conference, participation. We need to pray. We need preparation. Number 3, participation. The Bible says in 1 Corinthians 12:12, for as the body is one and hath many members. Who among of you are members of the church? We are many. Pakita mo nga lahat ng mga nasa Zoom natin. Kasama kayo. O, lahat. Kasama kayo. Many members of that one body. Being many are one body, so also in Christ. Now, ang katawan, may membro. Dapat lahat ng parte ng katawan na yan, gumagana. Lahat dapat tayo sa conference, gumana. Hindi lang may ganang kumain, kundi gumana. Participate. The word participate, may parte ka. Kung mamaya, magbabasa ako ng mga pangalan. Kung wala kayong pangalan at gusto nyong magkaroon ng parte, let us know. Okay? Participation. Oh, number 4, promotion. Promotion. Okay? Baka meron pang mga brethren na hindi pa alam. Diba? Anong meron next week? Bihira, no? Ayan, yan. Pakita mo nga. Oh, parto ng preparation natin. Oh, kita nyo? Sa mga hotel rooms, sa mga bahay ng mga member na mag-a-accommodate ng mga bisita, bawat kwarto, meron ito. 1 month ago, ilang pamilya na ang nagdala ng mga pagkain na ganito rito sa church? Ayan o, welcome, CSC delegates, enjoy your stay with us. Oh. Diba? Kapatid, first class. First class, mga kapatid. Oh. Ito naman yung sa mga guest. Oh. Sa mga pastor, bag ang sa kanila. Yung mga delegate, eto sa kanila. Oh. Anong laman nito? Toothpaste, toothbrush, soap, 500 pesos. Grabe, may 500 pesos to. Oh, shampoo. Oh, kita nyo? Ang tawag dito ay guest kit. Hotel guest kit. Lahat ng magre-register na stay-in, meron po sila niyan. Oh. Amen? Preparation. What else? Participation. Promotion. Noon pa, di ba, January pa, sinabi ko na sa mga coordinators, kausapin nyo na lahat ng mga miyembro. Kayo namang mga iba, pakipot pa kayo eh. Ang hirap-hirap nyong kausapin, mga kapatid. Di ba? Salamat may mga nag-leave. Sino yung mga nag-leave sa trabaho para lang mag-attend sa conference? Tumayo. Oh, kita mo? Nag-leave yung mga yan. Oh, nag-leave. Meron tayong mga teachers,
Pastor, nag-leave ako, pero magpapa-seminar daw sila. Kausapin ko nga yung secretary ng DepEd na yan. Panairan-ran na di conference tayo, tapa-seminar na. Oh. Di ba? Pero challenging yan, mga kapatid. Buti na lang yung hindi lahat teacher, sa ano yata, sa elementary, grade 3, grade 4. Grade 3, grade 4 ba yun, Renalyn? Di ba? Okay. Promotion. Number 5, provision. Provision. Okay? The Lord has blessed you. Meron tayong isang kapatid na nung sinabi ko, bibili tayo ng double deck. Tinatch ng Panginoon. Nagbigay siya ng 70,000 plus para sa double deck. Kaso sabi ko, teka, sa dami ng delegates, magkano ang double deck? 3,800, 3,700. Bibili pa tayo ng foam. Dahil limited yung budget ngayon, sabi ko, yung pambili ng double deck, ibili muna natin ng mga foam. Ayan nagbili na kami yan. Wala na yung iba dyan, na-distribute na yung iba. You see? Bili na tayo ng foam. See that? At yung foam na yan, next year, bibili na tayo ng double deck. Para yung foam na yan, sa double deck na natin ilalagay next year. Diba? See? Provision. Meron tayong kapatid, pamilya, mga kapatid. Sabing ganyan, Pastor, kami na ang bahala sa pagkain ng lahat ng speakers. Sila daw ang magsushoulder. Ang gagastusin nila, 50,000. Biruin nyo yan, mga kapatid. What a blessing. So, provision. Let's provide. Number 6, the power of the Word of God. For a successful church strengthening conference, we need the power of the Word of God. You see? Yan yung mga speakers po natin. So, ngayon, may preaching. Okay? Dapat, nandyan ka para makinig. Amen? Kahit may mag-preach, kung wala ka namang makikinig, hindi ka mabibless. Hindi successful ang conference. Amen po ba? Mag-leave muna kayo, mga kapatid. Libre nga ang pagkain dalhin nyo na yung buong pamilya nyo, buong angkan, sama nyo rito. Libre ang pagkain natin. You see? So, be present in every service. We have morning. Sa umaga po, 3 preaching. Sa hapon, 2 preaching. Sa gabi, 2 preaching. Wow! Amen? Wednesday night. Ang simula natin, Tuesday night, kick-off. Anong gagawin ng mga speakers natin sa kick-off? Sisipain tayo. Kick-off nga Isang preaching tayo sa Martes. Amen. Merkules, magsisimula tayo ng 8:30. Walang malilate. Yung lahat ng ating mga choir, usher, orchestra, lahat ng gustong tumulong early, preparation for the day, dito na kayo mag-breakfast. Naibudget na namin yan sa catering. Nagpa-budget na ako ng 130 members ng choir, usher, drivers. Lahat kayo, dito na kakain ng breakfast. Ano ang mga ulam nyo? Igado, chapsoy, spam, at corn soup. Ayaw nyo ba yun? Mga kapatid, nagpadala sa atin ang Hawaii ng ilang boxes. Anong laman? Spam. Kayong mga taga-Hawaii, pagbalik ninyo, magpadala na kayo kaagad ng boxes of spam para sa family conference. December. Bago pa mag-December, magpadala ulit kayo ng box, spam at sausage para sa conference next year. Kung gusto nyo pa, another box ng mga damit na nagamit nyo na pero maayos pa, ipadala nyo. Pwede nating ibahagi yan sa mga
pwedeng mabigyan? Ano yon? Kape. Oo, ang pinakamasarap na kape galing Hawaii. Gusto kong ipatikim sa mga delegates natin ang masarap na kape ng Hawaii. Ano ba yun yung ulit, yung masarap na kape ng Hawaii? Folgers? Hindi, meron pa. Kona Coffee. Yan. Kona Coffee. Amoy pa lang, gising ka na. Amoy pa lang, talagang gising na gising ka na. Mga kapatid, yan. Ganyan po ang ibig sabihin ng participation. Oo, pero balikan natin yung power of the Word of God. Be present, mga kapatid. Okay? So mag-breakfast na kayo rito, tapos 3 preaching, ganyan. Hanggang Biyernes po yan, mga kapatid. Oh, sa hapon naman, sa hapon, 3:00 tayo matatapos. Amen ba? Oo. Halimbawa, kung kayo member, 6:00 kasi yung next service natin, ya? 3:00, tapos 6:00 next. Now, if you're a member of HBBC and you don't want to go home anymore, diretso ka na. Dito ka magdi-dinner. Please, magpa-register ka, bibigyan ka namin ng coupon. Kasi, ang hirap tansyahin ang bilang ng mga kakain. Kahapon, nung pinag-uusapan namin sa committee ng ating catering, mga kapatid, 5 bond paper kami, palit-palit yan. Teka, dagdagan ulit natin. Teka, i-modify. Ang hirap. So if you plan to stay after 3:00, diretso na sa 6:00, kapatid, register please. Mag-register kayo. Okay? Dahil kung hindi kayo nag-register, uuwi kayo. At kailangan ninyong bumalik. Pag hindi kayo babalik ng gabi, kukunin kayo ng Panginoon. Brethren, let's enjoy the Word of God. Okay? 7 ba naman ang ating mga speakers dyan? Pastor Joey Sauco, mga kapatid, he is a national, well sought after speaker. Ayan o. In 52 Sundays in a year, wala pang kalahati dyan sa linggo na yan na nasa church niya siya. Because every Sunday, nasa ibang church siya nagpipreach. Grabe ang pag-invite sa kanya na mag-speak. Mindanao, Visayas, Luzon. Ngayon, speaker natin. Pastor Job Bienes from Mindanao started a church from nothing. Now, it's a big church in Mindanao. Pastor Mark Biton, a young pastor like me. Siya na po ang isa sa mga leaders ng mga IBMA churches in Region 2. 2 beses magpipreach. Sa may right side, si Pastor Jofed Cortez. Mga kapatid, Pastor's kid, anak ni Pastor Jimbo Cortez. Alam nyo ba, ang church nila, 2 kilometers from their church, ang malaking SM ng Cebu. How did they manage to buy a property that very expensive in Cebu? Their school has about 400 students. Ayan, speaker natin si Pastor Jofed Cortez. Pastor Jojo Tuason, in Kawayan. Mga kapatid, isa sa mga namamayagpag na gawain sa Region 2 ngayon, ang gawain ni Pastor Jojo Tuason. Pastor Arnel Arquisola, grabe yan. Capiz area, Capiz, ano tawag dito? Capiz Province. Mga kapatid, a big pastor in Visayas. Of course, Pastor Freddy De Vega, kilalang-kilala nyo na siya. How can you miss him preach, right? At yung nasa gitna, kahit hindi na kayo mag-attend, mga kapatid, galang. Kilalang-kilala nyo naman na ako. Lahat po yan ang speaker sa conference. If there is one aspect na dapat mag-invest ka sa spiritual life mo, kapatid. Number 7, Pampito, na kailangan to have a successful church strengthening conference is not only the power of the Word of God, Hebrews 4:12 yan. Number 7,
post-conference follow-up. Yon. Importante ito mga kapatid. Acts 2:42, ang sabi ng Bible, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread and in prayers. So, ang ibig sabihin ng post-conference follow-up is, pagkatapos ng conference, hindi doon nagtapos. Yung conference lang ang nagtapos. Pero yung mga napulot natin na mga mahihiwagang ideas sa conference, sisimulan pa lang pagkatapos ng conference. Parang kasal at pag-aasawa. Pagkatapos ng kasal ni Kevin at saka ni Cristel, kasal lang ang natapos. Pero yung pag-aasawa nila, nagsisimula pa lang. So after the conference, only the conference will be over. But the ministry will just begin. Marami tayong mga sisimulan. Maririnig nyo po yan sa anniversary. Ako po ay maglilid sa inyo ng vision casting sa June 15. Okay? One of our dreams ay bigyan tayo ng Panginoon ng mas marami pang mga gawain in the years to come. We plan to start and revive the school here in the main. Would you like our school to be revived? We will put up another school in our church in Pasukin. There is a reason why God allowed us to acquire the property na katabi ng ating church building. Ang laki po nun, more than 400 square meter na meron siyang bahay. Kaya, tapos sa Claveria, we will put up another school in Claveria. If the Lord will provide full-time workers who are education graduates, mga kapatid, on time, lahat ng 3 eskwelahan yan, sabay-sabay na magsisimula. By the grace of God. Amen? Kaya ang prayer ko, pagpalain kayo ng Panginoon materially. Para pag sinabi ko, mag-put up tayo ng university, kailangan natin ng 20 million. Pastor, sa akin na yung kalahati. Pira. Grabe. Mangarap kayo para sa gawain ng Panginoon. Kasi kung nangarap kayo para sa gawain ng Panginoon, kasama ng sarili nyo dyan na pagpapalain ng Diyos. Amen ba? So post-conference follow-up, meaning to say, after ng conference, expect more meetings. Itong gagawin natin, para po, yung conference na to, may pupuntahan, may silbi. Amen po ba? All of God's people say? So let's review. These are the main elements and ingredients that will make our conference successful. Number 1, pray. Number 2, preparation. Number 3, participation. Number 4, promotion. Number 5, number 6, the power of the word. Of course, kasama dyan ang presensya natin. And number 7, post. Mga kapatid, malaki ang gastos nito, pero sulit pag nagtagumpay. So wag po kayo mag-a-attend ng conference na parang duda pa kayo sa ginagawa natin. Wala sanang coordinator na duda pa sa ating ginagawa. Ibig sabihin, all out tayo. All out, amen? Full blast. Oo, everyone should participate. Okay? Marami pong salamat. Let us pray, Heavenly Father. Thank you so much dito sa very practical pero very timely na topic, preparation for us para sa anniversary ngayong linggo na ito. Panginoon, the long preparation is almost over. The conference is about to begin. Thank you, Lord, for the principle, pay it forward. Kami po dati pumupunta sa Manila, Pastor John, at natulungan ng mga konferensya doon para lumago ang gawain namin dito sa HBBC. Ngayon naman, it is our part to help pastors and churches come together and invite the speakers
who can help us grow. Lord, thank you for your provision. There are still many needs. I pray that you will touch the hearts of your people to take part. Salamat, may mga kapatid na nag-take part pa at nagpapadala ng kanilang mga financial part or share para sa conference. Hindi mo sila maka-attend physically, but they are sending their financial part. I pray that you bless each and every one of us, dear God. No kadiadag balbalak, nga na umay agaten, pangaasim apo, ang kumot kayat kay kararag ti negatibo, nga mapasamak, kas kumatihan na makaturog, uno da iti pamalagip mo gankwana, yung tila prayer ko apo, balbaliwam di panunot na, tapnon di panggap na nga pagduduan at umay agaten, kadagbalin nga positive, nga umay agaten kadeti conference apo. Marami pong salamat, Lord. Bless everyone preparing. Bless the voice of our choir na hindi sila magkasakit para lahat ng aming mga music, especially sa choir, maganda ang rendition, Panginoon. Bless also all of those who will be traveling on Tuesday. Coming to our place, dear God, ingatan niyo sila sa kanilang pagbiyahe patungo dito. Bless our speakers, good health and strength. Give them voice, O God. In Jesus' name I pray. Everyone says,